Samahan nyo ang Kepam sa ating Pagkainan. pagkainan. So, ang kakainin natin ngayon is Pakbet. At saka meron tayong crispy pata. and again, meron ulit tayong kimchi. May Again. favorito. Ano yun? Pipino. Pino. So, Sa paborito ni Kurt, ito, grapes. Halip po kayo. Salo-salo tayo. Mga kasalo. Kain na na. na. Cheers muna. Paano na yung cheers? Magat lang ako nito. Uy. Kita niyo yun? Ayun yung niluto ko ngayon, mga kasalo. Ang niluto ko ngayon is pakbet at saka Naku, crispy nakasubo pata. na yung isa. Oh. Dali, ate tayo, dali. Ganun pa rin yung ginawa ko kasalo. Dun sa bagnet, ito. Yung labas, crispy, yung loob, juicy. So, Cheers! Cheers! kain po tayo, mga kasalo. First bite. Sarap. Ganun pa rin, mga kasalo. Lutong pa rin talaga. Yung loob, juicy. So, ang secret nito, mga kasalo, para maging juicy yung loob, kailangan malamig siya kapag niluto mo. Para yung labas, nakikrispy yung loob, malamig. Hanggang sa pagka naluto na siya, crispy na yung labas, yung loob, Hindi juicy. pwedeng ayaw. Kainin mo yan. Daddy, ayaw ah. Sarap. Sarap ng pagkakaluto ng pakbet ni Daddy, guys. Gulay na muna kami, mga kasalo. Medyo madami-dami yung niluto kong pakbet ngayon. Ang paet! Gutom na kami. Siya, mga kasalo, yung pakbet. Pakbet. Ay, Mm. guys, kakainin natin ang merong Dali na. Mga kasalo, crispy. Ganun pala yung sekreto, mga kasalo. Sure ka dyan, Mac. Buto na yun. Ito na lang kayo. May laman oh. Wow. Oh my God, effortless. Oh. musok-usok pa. Oh, Grabe, mga kasalo. Sobrang crunchy. sarap. Crunchy. Uh-huh. Aray, ang init. Ang kumukulit kami sa mga kasalo. Dali ah. Yan, thank you. Tulog. Ang buto. Yung loob, sobrang lambot. Kinakuluhan ko kasi itong mga almost, nagwa 1 hour na eh. Tapos naka-pressure cooker pa. Hmm. Service. Pressure cooker natin, Janice. Lagi kami nakakahiram sa kanya ng kay kumaring Janice ng pressure cooker. Ang liit kasi ng pressure cooker namin, mga kasalo. Hindi kaya yung ganito. 2 pata. Pang-isahan lang siya. Oh my God. Pati buto oh. Kanina, takot ako mama eh. Kumukulo-kulo eh. Masarap naman dito. Takot sila. Maliligo pa sila habang nagkano si Daddy. Nagluluto. Sarap, Kurt, ng gulay, Kurt. Kurt? Ay, hindi ko atigat. Oh, Lutong yan, Kurt. Laman pala yun. ah. Kakatapos ko pala magluto, mga 20 minutes na. Sarap. Kanin. Kain po tayo, mga salaw to, kanin. Yung kasi, Malapit na maubos ang kanin. yung tawag yan, itong pinakbit. Masarap talaga ito sa kanin. Sure. Lalo yung wala kang ilalagay na tubig. Tinuruan ako ni Mrs. Huwag ko daw lagyan ng tubig. Lagyan ko raw ng mantika. Damihan ko ng mantika. Yun nga. Sarap.
Yung ginawa ko. Mhm. Gulay po tayo. Kaya ako is Ang sarap. Pero hindi mawawala dyan yung pangtanggal umay. May. Pero hindi naman nakakaumay yung kinain natin ngayon. Basta. Ako rin po dali. Mhm. Yan. Happy ko po. Ito po. You're welcome. Hap. Ah, sarap. Ang sarap. Ouch. Oh. Rerem. Pero si Daddy kami. Magdadali kami po. Daddy. Hmm? Daddy kami. Opo. Natalsikan ako ng mga mantika kanina. Takbo ko. Hindi ba yun? Hmm. Tingnan nito. Buto yan guys, kinain niya. Hmm. Dali mo magbuto di ah. Ha? Bunto. Tinuruan kasi ako ng milis ko. Ito na. Bakit ako? Siya talaga yung kusinera. Dati pa. Kaso, Kaso, lagi na siyang busy sa trabaho. Yung oras niya kasi, ang out niya kasi 10 a.m. Mm. ay sarap. Excuse me. Ay, so nice. So nice ang rin. So nice. Wow. Tanggal. So nice. Mm. Mhm. Wow. Sobrang itong mga Wala sayo. pakan si Ate Kate. Dali yun. Mhm. Oh, oh my God. Pag maganda-ganda na yung ating camera guys, kitang-kita niyo na yung maganda. Ngayon kasi cellphone pa lang gamit namin. Na daddy. Mm. Pero okay naman. Kaya naman. Diyan ko na lahat ginagawa. Editing. Mhm. Rap. Ang hirap ko ngayon. Ang hirap ko ngayon. Alikong. Bakit? Gulay po tayo. Mm. Si Kurt ko, napapadaming kain no? Hindi na nakakapagsalita. Bata. Mm. Happy date oh. So daddy. Tulus ko na Kain yung ulit. ulit ng gulay. Mga bata, kain skirt ng gulay. Wow. Mga mami. Uy, very good daw. Pinapakita mga mami, pinapakita ni Kurt. Ang laki ng kinagatan ko. Very good. Oh, good. Mm. Pe. Mm. Mmm. Balat. Kinain na ni Mama yung skin. Hmm. Guys, tinanggal ko na yung mga balat. Okay. Sige. Guys, ako nga pala guys. Ano? Yung kagabi, gabing dati. Oh, ito. Ano guys? Tubig na lang ako. Tuho ko din ako. Yung iniinom niya kasi, nakakauhaw lalo. SP. Ready? Kanin Ay, ka ba? sorry.
mga gulay. Ikaw, kain ka pa? Wala akong makuha ah. Gusto mo? Mm. Ako na, ako na. Tap. Sabihin mo. Thanks po. Oh. Yan. Tingnan nyo guys ang patulog ko. Wow. Wow. Ang luto ah. Dali. Tutok-batok na naman tayo dito. Aha. Magsisig-agawan na naman. Ay, kulang na. Kulang isa. Isa naman. Tok. One down. Sigaw. Op. Ay. Oh my God. Ay. Kain ulit tayo patatas. Hindi yung patatas. Ano yan? Basta. Kalabasa. Oh, naubos ko na. Isa to. Wow, matiyak. Meron pa pala ako, mami. Nakuha mo lang kumain sa pagiging ang laman. Ito, buto. Tutok-batok naman tayo mga kasalo. Gulay na naman tayo kasalo. Okay lang yan basta may gulay. At yung mga kasalo, oh. Hmm. Healthy tayo mga kasalo. Healthy food na naman. Mami, Healthy food na naman. Very good. Sarap. Sold out ang kanin. Ubus ang kanin ko. Sautaw sa kanin. Bigyan natin yung baby natin sa ilalim. Hindi naman sinahin, no? Kinain niya yun, ha? Buto yan eh. Buto yun. Hmm. Uy! Lalo na ko, guys. Madiris ka pa. Sobra na. Sarap. Nabubusog na ako, guys. Kasi nauubos ko lahat ng kanin ko. Effortless. Naalala ko na ng kukote. Masarap yan. Hindi patatas. Na Ano ako. yun? Kalabasa. Nakakabusog ko lang yung kalabasa yun. Kalabasa. No? Hindi yung substitute sa kanin eh, no? No? Uy. Wow. Ang sarap. Takam na takam. Very good ah. Hindi ko nga nasubuan ah. Hindi mo talaga yun. Magaling yung kumain sa kanin. Kasi, bulbul na ako. Binata. Wow. Marunong na pating magkamay. Hindi pa nga nagulong. Noon, bawal magkamay. Hindi pa nga yung gagi marunong. Basta, hindi pa binata. Badali. Ay. Lutong. Uy. May kanin pa din. Lagi pa yung akong kimchi please. No? Yung kimchi hindi na Hindi, napansin. kinakain ko. Bawas na yan. Mm. Pino. Alam pa po ng kanin. Wala na po.
Very good ah. Meron ka pa palang kanin eh. Oh. Meron pa ako dito. Gusto mo pa? Mm. Oh, dali. Yay! May. Napadami yung kain ni Chris. Masarapan. Ah, Sarap ano yun? kasi yung yung bagoong. Yung sa may tawag dyan, sa may pakbit. Sarap siya i-partner sa kanin talaga. Malasa, no? May pakbit. May bagoong kasi yun eh. Medyo malat-alat siya pagka pinapak mo lang. Pero pag Mm. sinama sa kanin, the best. Mapapakain ka talaga. Yun nga yung kinain ko masyado ngayon. Yung pakbet. Sold out yung pakbit natin ngayon. Sold out. Yes. Hey Kurt, daming nakain na kanin. Nakapos pa yung kanin niya. Humingi pa. Kain naman na tayo ulit. Ng sitaw. Iba yung kinakain ko. Una yung kalabasa. Tapos sunod, ito. Tapos ito Talong. naman. Para very good ko. Kumuha si mami. Wala rin siyang kanin. Ang laman yung ano niya mami. Yung ano. Daddy, gusto mo bang balat? Kuhaan lang ko dyan mamaya. At batok na ako. Mami! Wow! Hello, grabe. Ay, panak no? Umatalsik-talsik ko sa mantika. Ito talaga yung tunay na crispy outside. Yung juicy Ate. inside. Juicy. Tingnan yung mga kasal, sumasayaw yung lobo. Ayan, ayan. Talagang juicy. Akin guys. Wala si Kurt, hindi pa siya nakakain ng ganyan. Yan yung guys, yung hibla, yung pagkakaluto. Ito yung hibla ng karne sa loob. Yung pagkakaluto. Tapos yung labas, ito siya. Ibubot yung garutan ko. Meron pa crispy mga kasalo. Grabe guys. Mahangin na yung ay tinitubig na yung ay ginijuice na yung mga kanin. Grabe, naubos agad ni Kurt yung kanin na binigay ko niya. Kakakontent ah. Sa isang araw guys, kumain sakit ng sili. Ano mami? Narinig ba yung tumunog-tunog? Ako yun. Hindi. Yung isa. Yung isa ang maliit. Ano sa'yo? Doon makapagsalita ko ng bibig ko yun. Tutok-batok tayo mga kasalo. Damihan na lang natin ng tubig pag ito mamaya. Ha? Dito din to. Kasi, ano na ako. Kasi bungit na ako. Ah! Ay, Sarap. Guys, Nahihilo ako mga kasalo. guys, pag Kaya nagmumukbang kayo maraming tubig. mabubusog Pero kayo. mga kasalo, Wiggle-wiggle? tigil yung loob. Grabe. Mami, parang ganito yung wiggle-wiggle. Wiggle-wiggle, back to Oo, ayan, naupod ka. Ginagawa mo. Sino yung naupod? Mami. Tulungan na kami sa gulay mo. Wala na. Ito, kinain ko na. Nabitin si Macy sa pakbit. Kinuha yung gulay ni Kate. Ako kaya. Ito naman tayo sa kabila. Pipino. Kung ano hindi mo Pipino. mabuksan. Ha? Guys, ano po na? Ang sarap po nga guys. Kasi lang nga patubig talaga ako.
Kuha na lang ako ng ano, 50 Ito. Wala nang Ayaw ko na ubusin. Joke ko lang. Hindi na. Wow, naman pa. Lalaki ang tiyan ko. Kagaya ng ganyan. Ito lang oh, yung isang ano lang, talong lang, gusto ko nang ubus ang lahat. Excuse me guys. Tapos huwag din kanin. Ang ang channel natin ngayon guys, kanin, eto. Sabayin natin. 1, 2, 3, game! Challenge na yun? Mami, Mami, next bukas mag-vlog tayo, challenge ka, kalamansi, kung sinong bato-bato kami nakikita, kung sinong matalo sa amin, pipigaan ng kalamansi. Wag ba din? Masakit yan. Kami hindi walang vlog nun, kunyari. Ipiga ng laman sa bibig. Pwede, happy big. Kunyari, Dahil natin nakain ngayon. Mami, Ay, binlog ko busog na ako. Nagahapon natin. Saglit lang natin naubos yung ano. Sarap kasi ng ano. Ito guys, Kala ko maalat eh. ito yung nakain ko guys, yung tumunog. Wow! Wow! Meow. Hmm. Son. Guys. Naman. Kung umiiyak yung mga baby ng ganito, uwi, parang sasabihin na nila, uuwi na ako. Mabigat na naman yung tiyan namin. Lalo na ako. Ako, hindi pa. Tikitang na, bisa mo yan, parang nag-close ka na. Ay, siya nga pala mga kasalo. Bale, shoutout muna ako. Hindi pa shoutout. Yung classmate ko. Shoutout sa'yo. Aaron Paikana ng Daet Camarines Norte. Maraming salamat sa pagsubaybay sa aming mukbang sa Kierpam. Hello po. Maraming salamat, Aaron Paikana. Classmate ko yun noong high school. Shout out din. Mabuhay ka. Shout out din kay yung mama ni Hanso. Stay safe po. Ay, shout out kay sa mama ni Ate Wayne. Sino? Tsaka papa ni Ate Wayne din. Sino? Si Tita Ben. Sino pala? Si Tita? Tita Beth. Tsaka sino ba? Si Tito? Yo. Utol. Ate Bebs. And then, shout out sa inyo dyan, sa mga taga-Tagaytay. Wait lang guys. Shout out. Aicherlyn Dio. And Ako. Josephine Rico. Dati kasi guys, nagluto ako nito. Pati yung loob, dry, no? Ngayon, yun pala yung pinaka main secret. Ilagay sa freezer pala din ha? Siguro Nice. ganun din siguro dun sa mukha ng ano, ang tawag din yung mukha. Ano yun? Mukha ng baboy. Ako na lang kumakain. Gabi na gusto ko be. Thank you de. Salamat din po. Salamat Thank me. you po, Daddy. Galing na ni Daddy magluto. Fairness. Ako na lang Natututo lang sa pagluto mga kasano. Ako na lang dito. Dati ako lang kasi tagaluto dito eh. Ako na yung mama kumakain. Hilali yung walang pasok. Hilali yung magluto. Mga kasano, juice tayo. Pero, So ayun guys, hindi naman namin naubos ito. Ito na lang, konti na lang natira. Ito sa tikit kumakain pa. Pero baka malubat, ay maano na naman tayo. Mag-full memory na naman tayo. So, bye-bye na muna. Thank you for watching. Next time po uli. If yung mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe. Please subscribe. Hanggang dito na lang po ulit mga kasalo. Sana sa susunod, saluhan niyo pa rin kami sa aming hapagkainan. Maraming salamat nga pala sa mga patuloy na sumusubaybay sa ating channel. God bless po sa inyong lahat. Sana po, lagi kayo nakasubaybay. At yung mga hindi pa naka-subscribe, subscribes na. Then, para masubaybayan nyo ang aming salo-salo,
sa araw-araw, i-click nyo lang ang aming bell para updated ka palagi. Maraming salamat. Stay safe, stay healthy. God bless. Bye, Bye-bye. girl!